Kaya hindi po ako naglagay ng sili. Kasi po, yung luya maanghang. Ang sarap ng chicken. Kaya ganituhin ko na lang po ng likod ng kutsilyo. Ganyan lang po. Uhugasan ko lang po. Maliliit lang po ang hiwa. Ayan. Ito po ang ating sibuyas. Madaming dahon lang ng sibuyas. 145 grams na tengang daga. Sariwa po ito. Kapag wala po kayong mabiling sariwa, ito po yung dry. Pwede nyo po ibabad lang sa tubig. Yan. Hiwain nyo lang po ng ganito. Pwede nyo pong pagdalawahin lang. Ganyan po. Yan. Yan. Ganyan. Ganyan po ang hiwa natin. Huwag nyo po ikukontra dun sa hibla nung karne. Para po hindi makunat. $235 grams na balon-balunan. Mababawasan po ito kasi aalisin ko po yung matigas. Isin po natin ito, matigas. One-eighth teaspoon paminta. 1/4 teaspoon sugar. Lagay po tayo ng 1 tablespoon cornstarch. Yan lang po. Pwede po kayong gumamit ng hindi kalamansi. Yung pong original po na ganito. Yung original po nito ang gamitin po ninyo. 3 tablespoon mantika. Maganda po yung malakas ng apoy. Hanguin ko na po ito. Ito natin yung kawali. Lalagay po ulit ako ng 1 tablespoon na mantika. Sibuyas at bawang. Saka ko po ilalagay ang luya. Madami pong luya. Sa malamig na panahon po, maganda po itong luya. Tubig. Mainit. Para po maluto po yung gulay. 1 teaspoon chicken powder. 1/4 teaspoon paminta. 3 tablespoon oyster sauce. Panlasa. Yan. Hayaan po muna nating maluto yung ito, tengang daga. Hayaan po natin lumambot muna ang mga luya at sibuyas. Kung malambot na po ang ating mga gulay, saka ko po ilalagay ang chicken. Kasi po yung breast chicken, pagka masyadong natagalan sa apoy, tumitigas o kumukunat po ang karne. Tatandaan po ninyo yun na ang breast chicken hindi po kailangan matagal sa apoy. Okay na po yan. Ilagay ko na po itong chicken. Haluin po natin.
Hindi na po tayo maglalagay ng pampalapot. Kasi yung nilagay po nating cornstarch sa chicken, yun na po yung magpapalapot doon sa pinakasabaw. Maglalagay lang po ako ng konti. Na 1 teaspoon po. Po yung sibuyas. Dahong sibuyas. Ayan. Konting halo. Tapos, turn off nyo na po ang inyong kalan. Atin haluin para hindi po kumunat ang karne ng manok. Yan. Yung balon-balunan po malambot po yan kasi inalis po natin yung matigas na parte. Okay na po ito. Ayan. O yung anghang po ng luya, hindi po dumidikit doon sa karne. Kaya pwede pong kumain yung mga bata. Napakasarap po. Try nyo po ito. Ayan. Simpleng ulam lang po. Thank you for watching.